Every day brings new light to help us on our way. Always taking my breath, whether sun or rain. The wind will carry us over that horizon we see. Hi guys, it's me again, Gerald. May ride tayo ngayon. Papunta ako ng Tayabas, Quezon. Solo ride lang tayo ngayong araw. Meron tayong pupuntahang makasaysayang bridge doon. Yung tinatawag nilang Puente de Malagonlong Bridge. Yung bridge pala na yun guys, yun yung pinakamahabang stone bridge na ginawa noong panahon pa ng Kastila. So babalik tayo sa nakaraan. Puntahan natin, tara. It's getting closer. This is why we live. Galing pala akong Luisiana, Laguna guys. Ito na yung pang-apat na sunod na araw ko na nagbabike mula Luisiana, Laguna to Quezon. Yung unang pinuntahan ko is sa Timonan, yung Bituka Manok. Then sunod yung sa may Bumbungan Falls, dito lang yung sa Luisiana, Laguna. And then kahapon, galing naman ako sa Lokban, Quezon. Nagpunta ako sa Camainesus. And then ngayon, papunta ako sa Tayabas. So samahan niyo ako ba? This is why we live. For moments like this, yeah. Kaliwa, Tayabas, Lucena. Kaliwa tayo, pa Tayabas. Ito pinakagusto ko sa lahat. Lusong! Woo! Pagdating doon, ahon agad oh. The river waits for what's to come. A dreamer's day. Time check guys, 8:30 na pala. Nandito na ako sa Barangay Teawe, sa Lokban, Quezon. Masarap yung daan dito, ahon lusong. Woo! Sarap ng hangin. Wow! Nandito na pala ako guys sa Tayabas, sa may Barangay Dapdap. From Luisiana, Laguna kasi 28 kilometers lang papunta dun sa Malagonlong Bridge. Kaya malapit lang.
Guys, dito na ata yung Malagonlong Bridge. Pagbaba natin dyan. Wow! Dito na ngayon guys. Ayun oh. Ganda. Hi guys, nandito na ako sa Malagonlong Bridge. Ayan siya sa likod ko. Ayun dun sa nabasa ko, sinimulan palang gawin tong bridge na to noong 1840. Tapos natapos siya noong 1850. Grabe no, 10 years siya ginawa. Maligayang pagdating sa lungsod ng Tayabas, ang tahanan ng 12 Spanish colonial stone arch bridges at deklaradong National Museum Treasure ng National Museum of the Philippines. Puente del Malagonlong. Ayon dito sa karatula, meron palang 12 makasaysayang tulay na matatagpuan dito sa Tayabas. So, isa tong Puente del Malagonlong na yun dun sa 12. Pero ito yung pinakamahabang tulay na tinayo dito sa buong Pilipinas noong panahon pa ng Kastila. Guys, nandito pala ako sa ibabaw ng tulay. So, sa baba niya, merong river. Pwede yatang maligo dyan. Tapos guys, tignan nyo itong nakita ko. May karatula oh. Sigurado ako inukit pa to kasabay nung paggawa na itong tulay na to nung panahon pa ng Kastila. Grabe oh. Meron pala akong napanood na isang documentary about sa tulay na to. Alam nyo ba, itong tulay na to isasali dapat to sa UNESCO World Heritage. Kaso, hindi na na-preserve yung buong area. Kung mapapansin nyo, meron ng bagong tulay sa likod niya. So, yun, sayang. Hindi lang pala ako yung mag-isa dito guys. Meron din mga bata doon, no? Mga bikers din yan. Punta tayo doon. Lapitan natin sila. Shoutout po! Shoutout po sa aking nanay! Shoutout po dun sa kaibigan namin na hindi sumama! Opo, shoutout po kay Miguel! Naiwan! Online class ang inuna! Hello po mama! Nasa Tayabas po kami! Hindi po ako nagpaalam! Ako rin mama! Hello po! Tingnan nyo naman guys. Grabe yung pagkakagawa sa kanya oh. Yung arc, sobrang perfect ng pagkakagawa. Tsaka alam nyo ba, yung bawat bloke nung bato na yan, mano-manong ginawa yun ng mga ninuno natin or yung mga tinatawag na Indio dati. Grabe kung iisipin mo, ang hirap nun, di ba? Meron palang arco dito guys na mababa lang. Meron lang papakita sa inyo. So guys, ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Sigurado ako mamamangha kayo. Kung napapansin nyo, meron siyang mga markings sa taas. Ayan o. Parang halos nga sa lahat ng bloke niya may mga markings eh. Ayan po. Ayan o. Ayan pa. So, based dun sa napanood kong documentary, yung mga markings daw na yan, yung mga nagsulat niyan, yung mga mason na gumawa na itong tulay na to. So, panahon pa ng Kastila yan. Sila yung nagmarka niyan. Yung sinasabi ko palang documentary guys is yung kay Cara David sa Eyewitness. Panoorin nyo yung documentary na yon para malaman nyo yung mga lihim na tulay dito sa Tayabas, Quezon. Isa tong Puente del Malagonlong dun sa dinocument niya. Sigurado ako magugustuhan nyo yun.
10:30 na pala guys. Pumunta muna ako dun sa Shimeng's Halo-Halo. So kilala kasi yun dito sa Tayabas. So doon na rin ako kakain. After ko dun, tsaka tayo pupunta sa Tayabas Church. So na tayong guys, oh. Nanay Simeng. Simeng pala, hindi pala Shimengs. Nanay Simeng Halo-Halo. Ang lapit lang pala eh. Sige, salamat. Guys, nandito na ako sa Nanay Simeng. Umorder ako ng pork silog, tsaka titikman natin yung pinagmamalaki nilang halo-halo. Mukhang masarap, ang dami sangkap. So guys, titikman na natin yung Nanay Simeng halo-halo. Tingnan nyo naman, grabe, napakadami ng sangkap. Sarap. Panalo. Ang daming sangkap ng halo-halo nila guys. Hindi siya tinipid. Merong gulaman, may ube, may langka, may mais. Ano pa ba? Sarap. 108 pala isa na ito guys kapag nasa bowl. Then 68 pesos naman kapag nasa baso. Kaso yung pinagkaiba nila, itong nasa bowl, mas marami siyang sangkap. To come, a dreamer's day. The wind will carry. Guys, salamat pala ulit sa pagsama sa ride natin ngayon. Kung pareho tayo ng trip, check mo lang yung channel ko. Marami pa akong bike ventures dyan. We live.